Good day mga kabakyard. So ngayon po ay ipakita ko po sa inyo ang nakuha natin na map asil kanawayon. So nakakuha po tayo ngayon ng isang broodcock na asil map kanawayon. So may balbas po. At bago po ang lahat ay update ko muna po kayo sa iba nating mga manok. So ito po nakita ninyo, ito po yung mga sisyo natin na month old na Siamo. Anak po ito ng ating Spangled na Siamo at saka yung itim natin na Japanese Siamo. Yan, kung napansin nyo, pagala natin sa lupa. So sinadya po natin yan para hindi humina yung tuhod nila. At saka po para masanay din po sila sa lupa. Kasi pag hindi ito mabinta lahat, at umaabot na to ng 2 months old, ay pakawalan po natin ito at gawin po nating pang breeder. Pero may bayar na po itong tatlo mga idol. Yan. Tapos ito po yung talisay natin, no? Yan, kung nakita nyo po yung katawan nila, bultong bulto po talaga, dahil po yan sa ating mga pag-alaga, yung patuka natin. So dapat talaga natin alagaan yung mga manok natin kasi mahal natin yung mga alaga natin. So, yan, kung nakita po ninyo, very healthy po yan, no? Mapula, bulto po yung katawan, ready to fight na po yan mga idol. At meron pala nagpa-shoutout sa atin, no? Si Idol Pasiaw TV. So shoutout po sa inyo idol. Isa din po ito sa ating mga solid na subscriber. So shoutout po sa inyo, Pasiaw TV. At ito po yung ating Spangled Siamo, no? Kung napansin nyo, mukhang namayat po kasi matapos siyang na i-breeding ay nagkasakit po. Buti na lang po ay gumagaling na siya. So madali lang po sa atin yan mga idol na pabultuhin yung katawan. So ipakita ko lang po sa inyo yung update niya. Yan. Siya po yung tatay ng mga sisyo. Malaki po ito na Siamo pero namayat siya kasi nagkasakit. Siya pala idol, si Rambo, no? So naalala niyo po natin yung code name niya, siya po si Rambo. So ito po si Santino, yung anak ng balaw natin o yung bulik. So breeding po ito ng isang Siamo asil at saka Japanese Siamo. Yan, napansin ko lang po yung buntot nito ay parang pamaypay, no? Bumubuka-buka yan idol, no? Yan, kita nyo po yung buntot niya, no? Maganda po yung buntot niya. So healthy din po. Kung napansin nyo yung kanyang forma, napaka healthy. Tapos ito naman po si Oscar. Yan. Kita nyo po yung katawan ni Oscar, no? Pumupula. Bulto din po yung katawan ni Oscar. Itong mga manok natin mga idol,
marami din po yung kumukuha sa atin na hindi pang fight yung purpose nila. So pwede din po itong ipang upgrade sa ating mga native, no? Tapos ito pwede din po itong gawin yung pang ano lang, pang pre-rinse. Tapos ito naman Sinoke. So ito po yung nanalo na sa ating mga manok, no? Sinoke po ay nakapanalo na ito ng kaisa. So tayo po ay baguhan pa lang po tayo sa Naked Hill, pero nakapanalo na po tayo. So ito po yung manok natin na nanalo sa pauwak. Ito si Noki. Yan. Kita nyo yung forma ni Noki. Puro ulo talagang tama nito. Magaling ito si Noki na pumalo. Yan. At ito naman po ang ating Golden Lion Shamu. So mayroon na po siyang mga sisyo, mga idol, no? So i-update ko lang po kayo sa kanya mga sisyo. So mayroon pong 4 na piraso. So mayroong 2 gold. So i-update na ko lang po kayo sa kanyang mga sisyo. Magandang pagka-gold ito mga idol. Parang mayroon siyang pagka-light gold. Ayan, kung nakita ninyo, ito pong itim. Kung natandaan niyo po, siya po si Negro. So ito po si Negro, yung ating pure Japanese Shamu. Yan. Si Negro po idol ay isa itong Gohan line Japanese Shamu. Malaki po ang ulo niya, no? Short beak. Yan. Kita nyo. So tapos ito po yung binibreeding natin ngayon. So ito po yung aabangan nyo. Dahil napakalaki itong broodcock natin na balaw. Kita nyo man yung likod, no? Yan. Malaking manok po ito. So natimbang po natin ito noon. Umabot po siya ng 5.5 kilos. Tapos ang kanyang pares, ito po ay isang Japanese Shamu din. Malaki din po itong broodhen ito. Yan, nakita man ninyo, no? Malaki po ang pangatawan niya. Tingnan nyo naman mga idol yung mukha niya. Napakalaki. Ayan. So i-update ko din po kayo kung magkaitlog na tong manok na to. Tapos ito po yung ating samuasi. So mayroon pong naglimlim tayo, no? Mayroon po tayong mga inahin ngayon na naglimlim. So napakaano siya. Parang nakapang siya mga idol. Hindi po yan magpahawak. Agresibo po yung inahin na yan. So malaki po yung inahin. Isa po siyang samuasin. Tapos dito, ito po yung asil din natin. Naglimlim din po. So marami po tayong naglimlim ngayon.
Hindi ko po alam kung ilang itlog, hindi ko natin natingnan. Sa ganitong uri po ng mga manok, dapat malaki yung pugaran nyo dahil mga malalaki po ang mga hina ito. So dito sa kabila mayroon po tayong abuhin naglimlim din. So tatlo po yung naglimlim natin ngayon. So puntahan na po natin yung Map Asil Kanawayan po natin. So nandoon po siya sa kulungan. So tingnan natin mga idol ang asil na Kanawayon sa loob po. So ito po siya mga idol. Puting-puti po. Tapos po may balbas. Ayan. Ito po ang mukha niya. Asil Kanawayon. Tapos may balbas po. So ito na po mga idol ating Map Asil na Kanawayon, no? Yan, tingnan niyo pong mukha mga idol. Mapo siya, may balbas po. Yan. At saka Kanawayon. So nakuha po natin ito sa ating kaibigan, no? Yan. I-update ko lang po kayo mga idol kasi i-breeding natin to. So paramihin po natin tong ganitong Map Asil. Yan. Ganda ng kulay, no? So mayroon po tayong mga broodhen po na mga lalaki. Yung mga Japanese Shamo natin. Yan po ang ating crossbreed dito. So i-update ko lang po kayo kung maparami na natin to. Kasi gusto po natin tong paramihin tong ganitong kulay. At i-crossbreed na po natin sa ating mga Japanese Shamo para lalong gumanda yung ano niya, yung forma niya. Yan. Tingnan niyo po mga idol yung mukha. Ilagay natin sa lupa mga idol para makita natin yung tindig niya. Maraming salamat pala sa ating mga sulit na subscriber, sa ating mga silent viewers. Marami pong salamat sa inyo, no? So kung baguhan pa lang po kayo, sana po ay mag-consider po kayong mag-subscribe dito sa ating munting channel. So malaking bagay na po yan dito sa ating munting channel. So abangan nyo na po ang ibang update natin sa ating mga manok. Maraming salamat po sa panonood.